karito, karimay na. Pagtutong mo na ko. Kaya daw lang mo. Napili mo ko nasasama. Karan. Karay dyan kasi. Ayan panay. Kaya nga mo karito, karimay na. Pagtutong mo na ko. Kaya daw lang mo. Napili mo ko nasasama. Karan. Karay dyan kasi. Ayan panay. Kaya nga mo karito, karimay na. Pagtutong mo na ko.